Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa na naman tayo ng bagong recipe. So today, gagawa tayo ng Spanish bread. Actually, yung recipe na to, same exact recipe siya dun sa pandesal, pero wala lang siya nung ube. So kung napanood nyo yun, halos pareho yung gagawin, pero may filling siya. So let's go! Let's bake na! Para sa Spanish bread, ito ang mga ingredients. Brown sugar, warm water, oil, all-purpose cream, salt, bread flour, sugar, instant yeast, butter, breadcrumbs, at eggs. Una, i-activate natin ang yeast by adding 1 teaspoon instant yeast and 1 teaspoon sugar sa isang cup of warm water. I-mix lang natin ang yeast mixture at isa-set aside for 5 to 10 minutes or until mag-foam na ang mixture. Umpisahan na natin gawin ang dough. Sa isang bowl, mag-mix tayo ng 500 grams na bread flour, 100 grams sugar, at 1 teaspoon kosher salt. Pag na-mix na, ilagay na din natin ang yeast mixture, 120 ml cooking oil, and 2 egg yolks. Mix lang natin until combined, tapos ilalagay ko na sa mixer at a low speed. Pag medyo sticky ang dough, pwede tayong magdagdag ng konting flour, basta pa konti-konti lang. Tapos imamasa ko na din ang dough para hindi ma-overwork ang aking antique na KitchenAid. I-prepare lang natin ang ating work surface at i-knead natin ang ating dough until it is smooth and elastic. Mga 10 minutes siguro na kneading. Tapos ay ipaparest na natin ang dough sa isang greased na bowl and i-cover natin ng cling wrap for about 1 to 2 hours or until mag-double ang size. Habang nagre-rest ang dough natin, pwede na rin natin umpisahan ng filling. Sa isang bowl, maglagay tayo ng 75 grams na butter, 135 grams na brown sugar, 85 grams all-purpose flour, 30 grams breadcrumbs, 3 tablespoon all-purpose cream, and 2 tablespoon water. Then, imimix lang natin lahat until combined. Hindi pala matamis tong ginawa kong filling. So, kung gusto niya medyo matamis, pwede kayong magdagdag ng konti pang brown sugar. I-set aside lang natin sa ref until ready to use. Pag ready na ang ating dough at nag-double na in size, i-release natin ang gas by punching the dough. Para pantay-pantay ang ating Spanish bread, mas maganda kung i-weigh natin ang dough ng isa-isa. Ginawa kong around 45 to 50 grams bawat dough. Hahatiin lang natin muna para sunod-sunod na din ang pag-fill natin. Mas madali kung bilog-bilog ang shape bago natin i-roll into an oval shape. Gumamit ako ng maliit na ice cream scooper for the filling, tapos ilalagay natin sa ilalim, then ipo-fold muna ang kanto around the filling before i-roll pataas. Naintindihan nyo ba yun? Sana. Make sure to pinch the dough para ma-seal ang filling. Hindi naman kailangan perfect, pero make sure lang na nakaseal ng mabuti bago natin i-roll sa breadcrumbs. Ipo-proof natin one last time ang dough bago isalang sa oven. Pag nag-double na ang size, ay pwede na ilagay sa 350-degree oven for 15 minutes. After 15 minutes, mukha ng golden ang kulay ng ating Spanish bread. Pwede na kainin! Hello! So, ito na yung finished product. Try natin kung masarap. Lambot siya. It's so airy, pero parang kulang feeling. Siguro mas masarap kung marami pa. Sarap siya. Parang siya. Better version nung nasa kanto. So, try nyo rin kapag kung may time pa kayo. So, ayun. So, sana, makatry nyo rin. Sabihan nyo ako sa comments below if na-try nyo and kung okay ba. Tapos, don't forget to like and subscribe kung nagustuhan nyo tong video na to. Thank you again for watching. See you sa next video. Bye!